Gagamit ulit tayo ng puti, asul, pula at dilaw. Unahin nating lagyan ng puti at siguraduhin natin na nakakalat ito sa canvas. Ang tamang dami ng puti ay makakatulong upang makatipid tayo sa pintura. Lagyan din natin ng dilaw. Siguraduhin din natin na nasa tamang dami ang ating ilalagay. Sunod natin ang pula. Konti lang ilalagay natin pula kasi malakas ito kumpara sa ibang mga kulay. Dahil ang purpose natin ay yellow-orange ang background, kaya kaunti lang ang inilagay natin na asul. Haluin natin ang mga pintura sa pamamagitan ng ating mga palad. Hindi naman kailangan na pino ang pagkakalat ng pintura. Maglagay tayo ng pula sa canvas at gamitin natin ang ating mga kuko para gumawa ng outline. Para hindi sayang ang ating pintura, ilalagay na natin lahat ng ating mga kailangan. Unahin kong gawin ang buhok. Paghaluin lamang ang pula, asul, at dilaw para makabuo ng brown. Gamitin ang kuko para may detalye ang buhok. Tandaan, ang brush stroke ay dapat na nakaayon sa hupog at lugay ng buhok. Paghaluin ang dilaw at asul para maging green. Ito ang gagamitin natin sa kulay ng damit. Upang maging mas mabilis, lagyanan natin ng puti sa bandang taas ng ating daliri at green sa bandang baba ng ating daliri. Ihagod ito ayon sa lugar ng liwanag. Gagawa tayo ng orange sa pamamagitan ng dilaw at ng pula. Lagyan din natin ng puti upang mas maliwanag ang kulay. Tandaan, ang liwanag at ang anino ay mahalaga sa ating mga gawa o yung tinatawag nating light and shadow. Kulayan natin ang kanyang damit, busaya. Tulad ng dati, ang brush stroke ay dapat na nakasang-ayon sa hubog ng isang bagay. Mahalaga rin ang tinatawag nating color contrast. Ito yung paglutang ng kulay sa kapwa niya kulay. Gaya halimbawa, kapag ang background mo ay maliwanag, dapat ang mas malapit na object ay madilim. Tulad itong aking ginagawa, ang background niya ay light orange, pero ang kanyang tao ay dark green, mas darker dun sa background.
Tandaan na ang tama ng liwanag ay lubhang mahalaga o yung tinatawag nating light reflection. Ang paggamit ng green ay sumisimbolo ng kabataan at ng kapaligiran. Ang paggamit naman ng orange o yung tinatawag nating light orange ay sumisimbolo ng kaalaman at talino. Pinili natin ang green para lumutang sa background na orange. Ang paggamit ng pula at asul ay makakatulong upang gumawa ng anino o yung tinatawag nating shadow. Para maging ganap ang tinatawag nating 3-dimensional object, nangangailangan ito ng light and shadow.
Balik-balikan lang natin ang mga bagay na hindi pa naaayos. Siguraduhin natin na tama ang light and shadow, ang kulay ng balat, at mga kulay ng damit. Kung nakikita natin na wala sa proportion, pwede pa natin itong baguhin. Kung tapos na ang ating main subject, pwede na nating ikalat ang iba pang mga kulay sa baba para magsilbing lupa at mga halaman. Siguraduhin na mas matingkad at darker ang parting baba. Ito na rin ang magsisilbing shadow ng ating main subject. Tandaan, pwede natin gamitin ang ating mga kuko para gumawa ng dahon ng mga damo o halaman.
Lagi nating tatandaan, ang kahusayan natin sa kakayahang lumikha ng dalisay na produktong sining ay natututunan sa oras-oras o araw-araw na paghahasa, paggawa, pagkopya, hanggang makahiligan at makaugalian.